Ya. 안녕하세요. magsalam nga makamag kulit yun nga sa Katin Bernardo dala. Katin Bernardo, kumasita na ka kapag munggos? Kapag munggos. Yung kausap munggos. Muna na iya ka gulay. Katin Bernardo mo kausap munggos. Akong sa kaon akong iring kay mo. Kaon naman. Dari mo sa pa. Hindi sobrang na yun. Hoy! Ano kay? Kapakaon na ako sa amin kayo. Mingkay, manggaon ka mingkay. Mingkay. Dari sa studio. Ako napakaon na akong iring. Dungan mo kaon na mingkay. Dungan mo kaon sa iring. Mingkay. Wala ko mingkay si BLACKY. Mingkay, lumba sa kaon. Lumba may kaon sa iring. Ay, nilakaw mo ka mingkay. Ayaw tayo sa lalong. Kaya magkaon sa lalong nito. Namit kayo. Ito na sa ubos eh. Walang iring. Sa ubos mo kaon. BLACKY! Balat ka ang BLACKY para dito ang halos mo. Namin. Nahulog na siya. Kaon ka eh. Kaon sa bukog. Kaon sa bukog nito. Mingkay! Kaon ka bukog? Yun, ganyan. Natukan ng ring. And kaon ka no? Oh. Kaon sa ikog sa isda. Kaon sa lukete. Hello, kitchen nga ito. Doon kami kaon, kagigutom akong iring. Sa si BLACKY. Katin Bernardo. Mana si Katin Bernardo? OPPA kayo. Nakaw si Katin Bernardo. Kokog munggos. Lameh kang munggos natin. Pakaunan ako ng kaming kayang uban. Okay. Dali min kayo. Kaon ako mingkay. Kaon BLACKY, para mabusog ka BLACKY. Pagka kaon ang kanon BLACKY. Lamig kayo. Ito na nyo. Kaon sa pinirito.